Hello guys! Dito kami ngayon sa resort sa Villa. Ma-picture-picture. Villa sa Indang. Indang, Cavite. Ayan. Live ka? Hindi. Raymond ka? Diday. Eh? Ano? Nagkaroon dating gas? Si Frederick, nagkaroon da. Grabe na ito sa kahon. Di na iba-ibag tayo kita kayo ko. Bibi. Isang charity yan.
Naggasolina. Si Chris, naggasolina. Ha? Nandun naggasolina eh. Ha? Hindi ko mga iba. Duwat pa yata mga iba. Villa Colmenar. Villa Colmenar Resorts. Maganda siya. Malinis. Kuhain ko yung charger. Palamig-lamig tayo.
Alright.